Is there a road, Belmont Road? What are you looking for? Wait. It's my first time here. United Solutions You going to the plant or the warehouse? warehouse. Make you a U-turn right here, Okay. right here in the lot. Make a U-turn. Come back out and go all the way to the where it tees, Where it is? across the railroad tracks. Go down to the four-way stop and take a left. Left. It'll be down there on the left. So that's the address is 1457 Industrial Road. Huh? 1457 Industrial Road, the address. Well, now that's down here. There's no road here. That will take you to the plant. Oh yeah, maybe the plant. Yeah, plant. So I'll go straight if I'm going to the plant, Yeah, you can cross the railroad tracks. and then I'll go right. Right. Go down there to the four-way stop. Okay. Take a right, Okay. and you'll see it sitting there on the Oh, right. thank you, thank you. In 800 meters, turn right on Industrial Park. Turn right on Industrial Park. Sir, is this the United Solution? Yeah, So that way? yeah. Thank you. Eto, napa-shutdown ng maaga. Ang appointment ko dito ay alas 4 ng hapon. Alas 4. Dumating ako 3:30 pero ang nangyari, wala nang tao dito. Sobrang tahimik. Marami silang parang warehouse. Nung dumating ako doon sa tamang address, sinabihan ako na hindi dito ang pick up mo, doon sa kabilang warehouse. Kaya ako ay nag-proceed doon sa kabilang warehouse. Pagdating ko doon, sinabi na naman nila na hindi dito yan,
doon sa ibang warehouse, which is ito. Kaya pumunta naman ako dito. Sinabi doon na merong maglulod sa'yo doon. Kaya nung dumating ako dito, wala nang tao. Napakatahimik, parang abandoned na siya. O tinawagan ko ang dispatch, ang sabi nila is mag-shutdown na lang muna ako for the night, basta safe. Sabi ko naman sa kanila, nasa parang yard ako, so safe ako mag-park, kaya mag-shutdown na lang ako nang maaga, alas 5 bukas, first office hour, makatanggap ako ng update so kung anong ipapagawa nila sa akin, kung itutuloy ko pa ba to or may ibang planong ibigay sa akin. Nandito ako sa Sardin, Mississippi. Na paaga tayo ng shutdown, make use of the time na lang, no? Mag-exercise ako. Ito, mag-jogging. Kuan dito, tahimik yan, oh. Yan ang warehouse nila. Napakatahimik. Yan. Yan, oh. Malawak na malawak yan. Kaya dito na, okay na ako dito. Mag-exercise na lang muna ako. Napakaganda ang weather dito, guys. Positive 21. Namimiss ko ang Canada. Doon sa yung Kenora, Dryden na minus 23. So ito, naka-shorts ako. Ayos, maganda ang weather. Ayos. Kung may drone lang sana ako, papalipad na sana ako ng drone para makita natin yung kuan dito, no, lugar. Pero wala tayong drone eh. So kaya ito na lang. Ito na lang papakita ko sa inyo. Wala tayong drone. Wala pa si Bossing, kuan pa. Gahe pa. Gahe sa tanang gahe. Napakatahimik dito. Ano? Bakante. May isang truck doon. Sayang, kung naloadan ako, may 4 na oras pa akong natira. Pero yun talaga, it happens, wala tayong magawa. Kaya ayos lang. Napakatahimik, guys. Parang nasa bundok ka. Tapos mainit pa. Binuksan ko na lang yung bintana. Pero mamaya mag-aircon na ako. Kasi baka may mga lamok dito. Naglungag pa ko og rice. Akong panihapon. Yan o. Lungag pag may time.